Ulit ako. Ulit na lang dito. Yun ito. Iba ka dyan nakalaban. Para. Baka sumayo ko. Walang babae. Darating. Kalimut. Masing ko. Ulit turut-turut. Main ceceng. Tinggal no.
Ya, meron ka sa loob. Sa loob. Lolo. Okay. Lolo. Ito na. Puta, kita din. Isa ko na ko. Nga ako, nagpulang ako mo. Right. Sukat rin ako. Ali, pabalik. Okay. Lolo. Nag-aagis yung nakatrade. Nag ako. Nagsan ako to. Hindi ka nga nababawasan. Visit na visit money. Ano pa lang pag nag-a-assist pa nag-assist pa lang. Alam mo ako na kinakasap ka. Sabi ko na mga chi. Kamusta ka? Sayed? Mangisig. Ang pagkalan! Katulog ko siya. Wala ko kape. Ako ko yun eh. Ano yung dito? Isap, ano, berat na yun. Ay, may isa. Pagod. Bati may gatlingan ako. Yan. Sabang ka. Bawang tapos kaya mga ay ka na yun. Mga kuwa-kuwa ka ito. Kasi magpapalagay parang pa rin dyan TikTok ah. Oo. Hindi nga nakakigulig yung tatlong doon. Ay, makakita mo. Wow. Naguran. Ako maigit na. Ako lang maigit ang vaccine. Ano yan ang kita? Start pa na kita. Start mo na nga eh. Makawakan ko ang libre. Ito na dito. Uy, wala.
Wala ang tigbakon, pag mo kung kumabuhan. Wala no. Ano yung nandali? Wala ko matipayong ka. Leg. Talang kay Katking. Takot. Hello. Sabi ko nga kay Mama. Init daw siya. Hindi si Manay. Sino Bernardo? Patay. Busa. Wala ka lupa. Wala na. Wala na. Umagawa mo. Nunungot tayo mag-bukod. Yun na. Iyo. Lang. Yeah. Nasawa. Open lang. $1.50. Have a nice day. Iko. Nasa ko to. Ah! Kasi naman naman. Ah, Kasi ka naman. kahit may gusto kayo, hindi mo narap mag-ano. Email. Kaya dapat yung email sana pareho mo talaga yung password. Hindi ko makapangalan pero kasi ano. Toto ko na. Ano? Gagamit ko nga. Buko maninito na naman. Ano ko, hindi ka kasi email. Hindi lang dito ako. May switch din. Hindi lang ako na-explain. Nag-British ko din. Ha? Nag-British? Chika, nag-check mo lang. Ha? Ano ako? Nag-check mo lang ako. Hindi mo lang. Hindi ko gusto. Hindi ko gusto. Morago. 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 Check mo lang. Morago. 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 Si Ella, this is her. Ibang. Ibang. Ano gigamit mo ka? Kaya. Bakos ako ano? Ano tigas mo ko? Ano mo palos ka? Ay, ito ang iba ba? Ano mo? Ano ba? Ayop yan. Wala ka! Ikaw to. Bilat pa ko nga yung balik ko sa tagbo. Oh, baka na rin sa ano ba? Iwasan ko ba? Tuwa. Ako ka, Nadik. Ako lagi. Hmm? Ano ang gamit? Paot?
birthday. Okay, Nagbangayo. Yan natin. So, so, hindi ko na ako din. Pagod talaga. Hindi mo ba natin sabi ko din. Uy na. Ang ina mo. Diba? Ito. Ano? Tuloy ko kay Jake. Grabe. Ah? Ah? Paala na siya mo. Sabi ko na ma-reaction. Hindi ko ma-reaction. Ikaw, mag-gilin mo. Pabalik ka. Talong. Ito na naman. Peace. Ayan na yung science.
butterfly. Ilog ka class. Alam ko lang na ginagawa. Yes, ko sa mga ganun. Ito, malagang umupat. Murang. Puta man na, hindi ako tutok. Gudan, ako sa plan. God. Bayo. Bayo. Sige na. I-drawing ko ng mga anak ko. Tapos makapot ako. Ang ba mampalan? Ako po dyan. Kumukha. Hindi ko naglalit sa suwala. Oh. Ang hati lang ng dito. Mama ko na nabalik daw.
Tsaka daw. Wala ba yung video si Kuko? Pinakaw yan doon. Ano? Ay, pwede ka na. Tulog eh. Walo ako. Lugi oh. Unbelievable. Oh, paano may dapat mo? Oh, paano ba dapat mo? Dapat wala mo. Ano ka? Sino ba? Hindi na mga kaltra. Kaltra na sana po. Po. Parang kung may nakapasok. Ano nga? Dali pa pala ng bukli sa bawang. Sayo na ko. Oh, pag may gijap, patanong ultra. Boy. Wah, Ji. Ano, nakag-business na ano. Ito, Ji. Snake pit! Walang B, ayan plan. Jake, pintuan, Jake. Kuya,
Ang all back doon na ayun. Kapal, ito to. Sabi pa ganito to, pag may mega jackpot. May mega jackpot. Kure, wala yan. Ulit. Sarap. Bawal kang pagmamahal. Kasi ito, ang buhay pa yung buhay. Ano? Oh, Nagpambiwa kami dyan kay Sir Picar. Tapos din ninyo. Pinambiwa. Ay, padating clear ito nga ang kapay. mas lalit pala ako tumungkos pa. Yung nagdamas sa ito yung ang dati. Labas na ako. Bitay pit! Pamlako. Oo! Hindi ko rin din. Huwag mo hindi ka na. Copy mo sa blade. Storage lang. Ay, ito na po. Saan masing ko po? Okay. Dati kaya. Ano? Tulog? Okay lang. Sa mga ulit. Okay lang ulit. Di ba nung? Nila ka din. Tukot na. Buhay po. Mura ko na yung kutilyo. Dudley Road. Buka kutilyo, malaki. Nagtagli. Nakasya ko dito. Sige, masuwayo. Okay. Sarap na pa rin. Ay, sarap. Eh. Eh. Uy, bin ako. Eh. Sarap na rin. Diyan ka na. Gawag ako. Yan naman. 123.790. Nasa 9. Pera. Bubo! Buka ba? William, nakapag dito lang.
Titig sa mo. Ah, Kaya ako mga Kaya ito lang. doon baro. Libaw. Sige ka sa jeep. Kami lagi ang baro. Ilang ala? Utang mo. Ginawa pa. Utang niya nga, nakulo kaya. Wala lang ako. Bueno, ako na pagpapakon na ito. Tog. Utang. Kaya, Siyempre, lula mo. ito na, Madali mo sa daan. na, Ikaw, oh. Bumalik ka na da. Off na da sa ko. Open mo na kita, go. Open 60. mo na kita, go. Have a nice day. Open mo na kita. ata na, okay. Wala pa na ayos. Tago! Tago! Okay. Sakay sa sa baba. Yung iluling. Sakay sa sa baba. Sakay sa sa baba. Bibi yung naman si Tago. Ano dito eh? 7 minutes. Ang ligay na kaya. Likod. Puta pala. Likod. Unsi ang utang mo, unsi. Oo. Unsi mo gini. Ha? Sa'yo ko ang may tisuso. Unsi ang utang mo? Oo. Ano ang may 50? Ah, kamay. Tatawag ka lang ng suway ang lagi yung 50. Ano? Ayun ka. Likutin. Kulang babae. Oo. Kasi nagsasayin. Sabay ka. Ay, Yosu. Nagtagawin. Anong pinitawag? Bakit niyo? Ako, yung barbecue ko yung dulo. Sabi pa dulo. Hindi ka pinitag niya nga rin. Ay, malo na pinitag. Bawa ko na rin. Ako, pwede silang bilang ng bawa. Ako, silang bawa. Pinagdi ko dito sa ito. Ako rin, tiktik.
Ikaw ba rin wag ako ang pinito na to? Ano sa ulo? Ding, yaw na ding! Bawas na no! Ding, ano ba? Sa iyo mo? Sabi? Parang sa mga dead fluan eh. Uy, nakundan! No! Sinyalog na din lang pake. Di mo lang pake. Yo! Ikaw mo na kamagana. Ha? Kaya ako lang natin. Ganyan ito mo. Nagdalo naman. Pati ko na Kasi lang ako na. cheater. Ano? Kita mo nga yung panagdalo na ako. Mas pa yun yung kere. Hindi. Pero wala ko na. Gusto niya. Ay, siya na ako. Pero, Maximum optimism. Kasi siya. puto nga, kung ba sa bakit may kere? Limited to 5 na. 7 million, mga million na yung ako ba? Hindi na kayo. Ito ka dyan. Everyone? Dito. Ito dito. Pushit kaya di ko alam yung ano kong fish. May sadya rin, napisa. Eh, ano, nag-picture sa Facebook ko dito. Doon, may number doon. 1,000. Ano, ang pinag mo, 1,000 dito. Na Facebook. Tara mo sa kayo. Facebook. Oo. Tapos ang mo dyan, ito. Walang ingat na 1,000. Disco. Sa inutan? Yung ginagawa mo sa Ay, dyan. Ano ba? Blue yun. Ano man ito? Marami natin. 89 495. Marami yung pa. 744 317. Ang password mo yung ang ginarag. Ang password niya, si password na. Eh, password niya, pangalan niya. Password niya, si password niya. Password niya, si password na. Password niya, ayun, si password. Nakaplan. Hindi na pwede na. Oh, sinasama ito. Ang number to. Ang nabi ko. $9. Have a nice day. Okay man. Ang baka mo. Ah. Ito, ano? Nagda para to. Happy ka muna. Yo, para happy yung ka. Okay. Puta, masama ang hindi. Kabak. Rin ko yun sa Oh, mga piano. Wala. Ayan. Ito lang sila ko, hindi nagkatawag. Patay pa. Balon mo mag
Yun ka. Side. You know. Ang dami ng update. Kasi namin na ini namin yung Then mo. Okay guys, nagkakaroon pag nagtutuwa sa Yan, hindi pa. Mga kakasimuhan. Yan mo. Ang dami ng ano, page. Pwede mo dyan magpalit-palit sila. One. Ito pa yung Bakon kita relebron mo ka-attak ka dili kasi sa loob no. Kahit ako ka wala ka mo ta say ano ka daw? Oh. oh Oh, diba? Ayan. Yun. Cheater! Nabasa mo na sa ina. Cheater! Anong subject? Dahil nakalim namin sa nasa pangarap. So, ganun ko sa pangarap. Ano ang pangarap? Diyan sa ng subject? O sa subject. Hindi, ito yung matutulap ano. Pulis na to! Alam ko! Tapos, may ano, logo. Paano ko ba maisip? Ikaw mo sa pangarap ko tapos sa section. Sa hindi ka, di ka ibig. Ba't ang ano ko tayo sa subject? Ano sabi mo ba? Mura man na si Mama. Ano? Pero mag-enter. Nakapalute ko. Paano pa? Ano pa? Yeah. Send. So, send ko na sa inyo. So, ano sa picture? Wala. Hindi na ko nga nilingaw. May kaya na day ko na bura. Pero day ko na kaya ang mga bura. Pag binura ko, bura na lang ako sa inyo. Dayo na ko na. Dahil mo. Send ko. Yun. pangarap ko po, no? Yun. Ayan, send.
Okay na madama. Paano? Ipopost ka nila sa mga nagpara sa page nila. Tapos, siyempre, sa mga like na sa page nila. Paano ka pumarunong sa akin? Sa order kain. Yan. Yay! Wala ito nakapito yan eh. Wala ito. Putang na yun. Oh! Kada pa na ako day, ma. May ilaw. May lang siya. Nagmakawat na cord. Pag mag-bibis mo, so order pa ka. 200 plus ito. Makalasan. Kaya ito. Rico Aram. Saro pala ito na 100. Nakasume? Oo. May pagkanog. Di ba, matibay yun? Matibay yun pa? May ano nga, may pang-apod yan, tubig, ATP. Ito may buhay ko naman ito. Oo, mas lanog. Nung pa sa kuya. Okay, no, say, huwag ko na mabalik. Ano ba vaccine si Jay? Oo. Ha? Ayun lang at nagawalit ano. Ano na si Jay? Oo. Ako na nag-po, okay. Sino pala nakatagpubing kasi Love books. Hello, tignan sa pinag ko. Pinakas ano. Hello. Makakulangan eh. Usit ka ba yan? Opo. Kasi ko yung pala manong pag-sipon. Yung baga, matag-rin. Gusto na lang dalawa na niya. Hindi, yung nakaano. Hindi ako yan ikalaw.
Talaga daw po. Ay, nakayos na, no, Domingo. Ang ring, iwan yung magandang Gusto, sinuna. Ay, nakatawa. Ay, Ay, di, mahal ka. Bago. Kasi po, okay na si Ro. Nagagamit ka?
Ang tinama. Pamarating ako ng kapatid mo. No, nagpaparating dasin ka? Sige. Walang pagkira na yan. Kita blend na hayo. What? Balik ka rin, ano mo? Sa buhay. Puta kayo click ang link. Nakakasuka na, diyan natin po. Nakakasuka naman. Ah. Ilan gamay, gamay. Ilan? Oh, Mga atlayin ko lang ulan. Nastas rin yung puta kayo pinagsusurog. Yeah. Sabi ko na lang dumitod gamay. Kaya hindi ko pinagay. Sisat ni kalap ka na gamay. Kumayo. Uwi ng kurata.
Napupunta ni Peg. Oo, wala yung sumasagot ko, Mari. May makusalit ka sa dahod. Ikaw lang kung titigyan ito. Ay, video. Hindi, pero may panama. Panini. Ano po ninda? Ini, kung baga jelly o, sabi niya,
Kaya nga, ikinain sa lang ako ang bima doon. Ano, Biwan? Ha? Ako? Dali ako nga, di ka na. Ano ko na lang eh? Hindi siya kami ito eh. Hindi ro, kamukhang na ako ngayon. Matuto. Alam libo. May magaw Singapore. Oh, Ikaw ko na to po. ano ba Singapore? Pinakaitin na yan. Iwan ko lang kasi Pinasa mo yan ano? Pasama ako. Wala. Dila damas dila. Dila sa Singapore, sumoto na maray. Dila tawag siya sa mga 20 ko tangkot ka. Naubos dito sa ano? Isisis. Yun no? Yun ang mag-anong ko. Ano na, imagine ka rin. Ayaw na ko rin. Ay nga daw. Tulog ako pa. Wala, kumain mo sa baba. Kaya ako yung isa kayo, kinulit ko matutong. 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 Kaya ako yung isa kayo, ki
Yes, Pag kinakain mo bagan, ako narilog gusto. Pinalitan ko, bukalo, kita bukal. Dorit, kita bukal. Ano ba, nakautot? Shit, may aray, hindi ka bukal. Kasi ako kumain ng Look. Uy, kuha ito. Pero, talaga mga LDR na yung Ano ka to? Para ko practice na. Slide ka konting practice mo. Ulit ko. Konting practice na. Macro-gamer ka din dapat. Puno mo may pukutulog. Ano sa pagpa? Sini. Sini. Raid! Nagre-raid!
Ang ina nga, yung Mamahan ka to! Diba, lumay. Gusto ko lang ang tibot ko. Baka kami dito pa. Ano? Nagsusunog! Ano naman? Balik pa nga ng dati naman yan eh. Jangan disapu terus. Barawan mga yun pa rin. Kailan na?
Kuya nga. May kalaman ka. So, Say. ano mo naman yun? Chicken! Hindi mo pala tanong. Kagaling ka. Takot ka, nakalit ka na kami. May sila rin namin! Wala pala? May lakon, sapat-sapat ang wala. Hoy! Ah! Ay, putang ina mo. Puta! Elsa! Jackson! Hoy! Jackson! Palulit pa ka! Igurin! Palulit! Ang pinano, hindi naman! Agda! Uy! Palulit lang! Palulit din! Ako to! Science, English! Hindi mo maano. Ito talaga patang pangalan mo. Patrick Starfish. Ano? Napasulit yung hayop ko! Ito ko!
So, Andrea, kapilaan. Umayas ka na niya. Sabi niya, inasta ako. Tinikuan! Tatapin ko yung kaaman. Ano naman din, Yung dyan si Andrea. ayun yun. Ay, God. umuwi po po. Ako din sa kuya ko. Uy, tawag na si Tupay. Yung pananog. Alam mo, sumay. Tudos ka. Ayun. Basta, so pagtigilig ko din yun. Uliyaw. Sa barya ini. Ano ya?
Sige doon. Huwag mo nga best friend hindi na mo. Kasi yung pakangayo. Tulo ba ate? Sabihin mo, wait mo ako dyan. Wait ako. Ay, gila ka mga. Ba't ito na nga, pagdating pa to, ano mo dyan? Ay, ano saan? Ito sa Diyos siya. Huwag ka kahit ito nga, magpapasa ako sa baga. Ba't ito pa? Wali mo na kahit dito, pagkatao mo na ayo. Ito na yung pag-buwan mo. Baka pa lang. Ay mo! Hello, naiingit ko kayo. Ano ba ito? Ako to, magkakata naiingit ko ako pag iba sila pang parati at yung wala kami, wala kasi di accept ako. Ano? Iba yun.
Nagkaroon ka na, Jay. Naluyin ako ng pura. Sulo, itong bakusin mo ako mga ganyan. Para ano yung matabo? Nakuya na ako, pakakalang ko, yaw na to, nagabot na. Baka si Joey. Si Joey baka. Kailangan mo si Joey tayo na doon. So sabi ko, ikaw, ba yung masabi? Nag-iba na kami namin kapag nakatawag. Ako yung nakakapag mga kapicture. Makapila. Mapila, baga mapila. Tapos makapila mo, boom. Ako doon, nasa diba 18 na. Ito ko mag-kapil. Ang kapil. Oh, baka na ko ano. Ano kakain? Kaya ang may nawan, hindi natin lang. Para may mga matakaw eh. Ako nga, inakaw, tumutok sa lukot ko doon. Ano ba kaya mo sabi? Siguro ba kapag iyo kay Bao, iyaro pa ni Buto ko buk nakakalwa. Kasi mag-iit ko na. Kaya hindi na kaya kapit na kaya mo matakaw. Dapat kasi juwa. Alang anti ka na to, kung sige kang meron, di ka makawas, makawas, di ka ako ka, so yung pa. Pinaka sa titis. Grabe ka si titis. Ako pinaka sa titis. Kasi iyo pa nga ngalit ko. Kaya, patinis ka ba yun? Kaya tinis siya. Iyo, tikot ano, tikot ako rin sa tindahan. Ano, pinatindahan sa tindahan. Sagot ako. No. Ano ba na? Ano yung mga magalang?
Shape. Tapos papel mo din siya. 50. Ikat mo na. Ayun na! Ginagamit na naman ka. Hindi ko kaya ako sa patuloy. Kaso na lang, before day. Ano? Bilang. 11.
Optional lang yun. Dapat siguro kaya. Hindi mo natin nabasa. Wala pa. Computer. Ano?
Ay, ganda yung talagang pag-usap mo. Ayaw, gusto mo. Agad na mabalik yung bakal. Kaya ako natin siya. Tawag mo ako. Wala ko siya magpapakaw. Hindi makikita ko. Ay, iyan ang bagay. Wait. Nakulong ngayon ko. Puta si Buko nga yung pagbukas ng pagbukas. Dito na mga yun. Ito. Wala, kaya. Invite mo siya, i-add mo siya. Ayo, yo, yo.
Dahil ka na lahayo. Bakit sa akin? Hindi ako naman ko nang ikaw. Pinakabot ka sa loob sa bago. Wala ka rin. Ada bulu campur. Dia benda tau. Kalau apa tuh? Ah, itu tuh buku. Nego kasi ko. Makikot na ba? Ada sabi mo kinakulit ba? Ano? Yo! Dahil matapos mo na pa. Okay. Ano ko daw para narinig-rig. Para Okay. Tangurag ka kayo. Ano naman palis ka ka bubu? Naglawas ka na. Ayan o. Naglawas ka na. Mosquito. Ang ina talaga guys. Look, good. Unang hayo. Search console. Alipinin nyo. Pero na kami nag-rin. Tumalik kami yun. Sarap. Hindi ako pindak kung natama. Anday kami. Ay, balik ka talika. Bakul talika. Ano? Hindi ka dakol lang ito. Dakol, hindi. Kabili ninyo sa akin. Wala, hindi siya nag-lock from the akin. Puta nag-make ka. So, bulok. Ginayang sa kapya.
Sumayo sa na right snake. Ang araw-araw. Tapos meron dito lang ang tumato. So, gagawin ka, marunong dito mo. Mahal lang na yung kaya na ay doon ang Susi, ano? Hello. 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 Gamer.
Gamer. Okay. Why? Sabi nga, sa mga bahay nga, yung gawa nyo. Ay, uy, ako yung teka na. Ayun, ako. Ako talaga mo. Ay, nagali. Inunas ni Ranger. Hindi ako makatulog sa lista. Nakakuha naman ako yung ang nito. Ay, sunod ka na.
Have a nice day.
Hindi din nakapos dito, no? Never out po ako. Oh! Sabi ko, hello, what word? Okay, 9. Okay, may nakapword. Sabi ko, sabi na, ay, Jay. Hindi ako naman ako sa nini. Oh, nagugol na. Kasi hanapin niya. Oy, ano meron lalagyan ko sa ito, boy? Okay na, boss. Boy, ano yan? Boss? Ano? Ay, wala naman. Wala, man. Dito, apa? Oh, taro. Dapat daw di sa gatos. Dapat di sa gatos. Hindi sa sa nakay. Dapat daw gabos. Tapos yun yung daw ba kayo? Ano yung? Ibad lang ako. Ang ginamos pa sa mabay ko na dapat na ginamos. Ginamos ako na lang. Ano ito? Ano na kayo? Wala. Ano na ito? Jangan dekat aku po. Ikaw orang kasi sa kutya ay nagkaon. Nainot ako.
na date. Nakasya sa mga lang. Hindi ka lang. Oh. Sige. Hindi ko na lang. Ubo. Isa kang palit ang tao. Para kay Amani tayo. Reload. Thank you. Ako, nita ko yung phone. Super sa kumuha ito. Ano ka luwa? So, ulay na din po. Tapos ako. Pistol! Pistol! Kasi ito, bakit ka ng buhay kayo ito? Siguro siya kabawas. Nakapigay sa mga ako to magkalutin eh. Nakakaaga. Ikaw! Kasama ko, parang ako. Okay, wala. Wala siya ako. Kumakain ka! Ayaw. Pinubukasan! Bawal man kami ano, TV. Maganda. Ang sungit. Fuck you, bro. Hindi ko na iding. Ano? Ano sila ngayo? Ay, sa'yo!
mga sarap buhay mo. Ito, Tony. Ang ayos na doon. Ulit ako dito. Ang ginagawa sa tuwan. Oo daw, Jay. Hindi ka na, Jay. Oo daw, Jay. Umalis ka na. Yan. Ito ko nagawa, eh. Kaya ang samahan, kaya ang sabi na. Ito sa may ito may ito. Ito sa may tinitik na yun. Ano sa ito lang pa, pipin. Ikaw, hindi ka yung ito maganda, eh. Kaya ang ganda. Video. Para siya. Oh, ano? Ito, dua. Ito, nasungkit pa dumana yung dua yan. Bibenta na ganun ko. Hindi ba, yung sa kakabuhan. Pagkagsiti sa sabang Baka sa malyo, putang patay. Kung guna, sige, hindi ko lang gawin. Palit Ang perfect din. Asyat ka nga, madamo. Gawin tayo mo, tit gano'n. Oh, matasiling lang. Ala, kainin nga yun. Kumananda ka. Kainin nga yun ko. Oh, ito.
Dual shotgun, katapat Ano ko ka na. kung madabla ka? Dual shotgun. Ikaw mo ito naman, nasa taas, yan o. Tumugid ka. Ito mo muna shotgun. Okay, type mo ah. Diba ka siya yung ano? Uy, puta! Kumpira ako. Saan mo mo tinatay na? Wait, dali, tuloy sila. Bakit ka patay na? Panduwa. Wait, tayo, wait, tayo. Wait, Gusto one. ka ano? Pagilog! Yung friend mo talaga. Wait. Ano ko hindi siya masis? Tayo, no? Parang siya ka Kaya siya ganyan ano, pwede sa ano, Hindi sa akin. sa Afghan yung bako sa ganun ba yung police tapos yung ano, yan maakas ba kaya ano? Parang ako balik. Parang ganun siya sa kusina. Parang yung mga sabi. There's din ang boss ang hindi mo. Sa kabaw. Bawas ko! Wala, wala siya ko. Ayaw sige. Kuya, yung kuya, kumakay. Coaching. Coaching. Wala doon sa dyan. Wala doon. Wala ka na dito. Wala na sa akin, ito kami. Ito ganun siya ko. Diyan sa taas yung sa ikot may mapladaan. Alas ang buhay, mati na matibag. Sige. Oo, bumakas na ito.
pinapayo pa ako doon na... Never been trained. Sige, sarapan. May mabak ng parehas. Salo, video! Kakakita ko ng buhay. Nag-reduce din. Ay, namatay. Yung pala. Diba yan? Ikot mo, Cheng. May nag-rejoin. Magayaw si Titit! Anong mata na to? Hindi pa natin ba? Hindi pa, magyaw. Hindi pa ano yung... Neswa! Magayaw kayo! Ayaw ko! Ano ba ito? Kiron! Kiron! Yan, hindi na dyan. Titit! Ano natin? Ano ka pa natin? Ano ka natin? Yun! Mali, nasa bakalan mo ako. Basta, yan. Wow! Yung kapi ko. Ako ah. Sige, beto na iko! Nagkulitin ko si ano? Hindi. Yan sa mama. Kulikit mo naman sa dikit. Sabaw sa iyo. Ano ko ba nakapit? Ya, tissue mo na ito. Parang Ano ba? Parang yun dahil. So, nag-rejoin! Bakit yung ano? Ano yan? Bawas. Ay, tangguan. Bridging nga, ito din ako. dikit kaya mari din mga Ay, ako. o kumain. May coffee. Ano, pwede mo ba yung... Ulalo? Ulalo? Basta bulalo, bulalo. Ito rin ginawa na nainig. Basta ba kayo ni Kuman! So kay ano? Uy ka, kuman! Kuman! Gampong, ganyan. Lucky May. Lucky May? Lucky May. Nag-share niya, yung play, may baka yung mga pintura. Gampong na sa lagod. Ha? Oo. May ka doon ka. Shitty to! Pagi ka lang ba? Walang silang kumain!
Bakit? Kasi ini, ay, nakalakan na. Assalamualaikum. Ay. Apa? Ay. Picha! Walang pamalit-malang. Ang crazy. Sisa, bakit pa may chichiriya mo? Kawas sa chichiriya. Ano kita din?
Wow! At natabi sa number ko, ako yung nangay. Ayok, tingin ka. Para, do, tres. Punta ka. Ito man lang. May negosyo na kamuhay pa natin. Agad ka. Bakit ano yun? Ang una, ako nalagawag dito. Kaya, ito ko pa rin ako. Pag handa Huwag mo dali yung sabi mo ay sumagot ako. Ako.
Okay, Okay sa por. Akin yun kuya. May din. Ay, kamali sa mo singko mo. Ay, nalimang pag-asin mo. Sa kuya, yan singko. Teka, di ka man nagtanong. Sige. Niyo. Nasa kasi. Bakit? Uy, sabi dali ko. Ako nga, hindi na maano, na barkada ako sa sarap ng makaw. Kasi niya dali ko. Sige naman, sige sa ito ko lang na tinakap ko din mo yung sa ito mo. Medyo, ipal po kayo sa
Tawag. Ako, may nabuksan ako din na naman. Nako, ano naman siya kasi. Diba, yes, may ano, sa pabili. Nakawa na naman yung dito. O, yung nasa baby. O, hindi ko, Hindi, dito ko. pinano, dino, dino, Kasi, i-apply na kayo. yan o. Kaso din ah. Yan ko rin ako. Hindi pa man, nag-apply. Kaya yun eh, boy. Ano ko, ano naman buka ko sa age? Ang inyong. Wala. Anong pula? Ay, mana ko doon. Pinalaman ko ano? Pinalaman ko nagagamit ko sa mahal ako may bayo ko. Ang ako, ano yun? Ang pangakawa. Oxygen. Kaya may good kabada ako sa mga Napangita ni CJ. Pag-compam start mo na sa isip ko.
lang di ka mag-iro. Yung kanila ko. Ako ko, ano si Chuchi? Palagi. Ay, wala. Perspective, strong, love. Palagi pa ako. Diba? Wow. Oh, rapi. Sa ko na Yan ang busy. Ano man trip ko na? Ano pinakaw? Ano si Sara? Ay, pero ko lang ang trip. Dahil mag-forgo na. Ano? Z. Nag-click Ano? Doon naman dito magpunta mo ano ka ng bayad. Form ko ngayon. Yung mag-form 2 ka ba ga? Saan yan? Hindi yung hindi yung sa ability. Sa baba. Yan ang gagawin ni Baba pa. Yan ang okay. Baba pa daw. Ito mo baba. Baba. Yun na yan ang arbo yan. Hindi naman si Cheater. Sa ka-live ka. Punta ka sa sa pro. Punta ka dito. Yun na yung pagpindot mo. Yun ay kailing sa ano. Yun ang na. Yung baga. Ano yun? Pabiyay na? Yung sa ako kasi. Palikat ba sa na? Dumang ka mo sa palak ka. Buwag. No? Yan, angat yan. Marambot ko sa kiwi. Nakakawag rin ka ng outdoor. Oo, ako pa nga yung auto ka. Ay, ang auto naman. Totoo, ipat lang. Talaga.
Bukan gitu ako. Pamakinig. Ayun sa lang ang hirap mo. Balik na kita. Iba ini sih. Iba lang. Kaya madami ng mga Ano
gabi kami. Ang gana naman. Ano ako? Sinagpapaluwa ko ba lang? Wag mo pa yun. Ano yun? Yan. Hindi mo pa din ako yung mabalik sa akin. Ay, sorry, ito lang. Oo, yan ang may gusto. Wala din ang tank. Madalit na ako ilaw. Ano? Ano? Iskon. Ano ito? Hoy, natulog. Ano ito? Ano, eka? Yan sa pability. Taas at pa. Yan o. Ito naman. Kinain na mo rin na. Equate. Yan ang taas. Yung ito sa kuya, ibigay ko nag-editing lang ako sa nag-editing. Kasusahan. Wala ka sa naman. Ano? Sige daw. Ano? Okay, so mata. Alam ko sa may nala. Sabi nga ba? Dati lang kumanda sa kuya. Dati lang ko naman ang form ano ko. Alam mo ang form 3 kan. Form 4. Yan, form 4. Wala ko form 4 ano. Wait, wait. Ate, hindi ko na sa nakalit sa show. Sige, kompanyo. Kaso may paano mo magpapalik yung tira na eh. Sunod din gusto ko yung blue. Ganyan. Uy! Uwan pa ko. Nagabot ka man din. Uy, may ano? Wala lang akong mag-refer. Sabi ko tama. Hindi ko pa nagpakuha. Wala ko kuha. Ako sa inyo. Brade, yan. Yan pa. Yan na. 2, 5.
Ay, naman sa mahina. Wang na. Si Botol mo ko sa makakuha na ako sa kain niyo. Halo yun. Gamitan mo buka ko sa nagtita ko lang kung ano. Ipag ko man ito. Ang dati ini, ako doon ako yung kalaban ko. Kami ako kita. Ay, ako na ako. Kasi yun ang bawat niya. Hindi ba ka sana ito ba yung kinusap ng mga ay ano. Grabe na rin yan. Kaya ang nagdag, pumilan na. Ano nagdag? Yung sa tapos ano. Kasi ito. Nakatulog sa kuya pag ano, hindi ako nag-iwan ka naglang may fixie ako. Nakatulog kay Ding. Sa kuya din mo. Wala ba kayo? Ito, magaling ako bago. Magaling, bisa naman yun. Bro! May naman si Ding. May naman. Ados? Siguro ako si wala ko. Sabi nga, Ika. ano naman. Ano ko siya? Alatin ako ng Halo siya, mga. Nakita ko lang. Or na ako din. Hindi ako na. 4, 5, 8, 4, 6. Ano ka? Ang form ano? Hanggang form 8 ini. Ano ba ang form ano? Ang form ito? Hanggang form. Ebron to. Ika, ano ko? Tumbon ko. Eh, kurang na dati yan. Duwang bunto. Naging bagasay mo ko tao. Ha? Ay, lang. Ano ba ang gawa? Yes! Go! Go! Wow. No, stop. Oh God. Type of beef. Ano?
Cake. Nako mo. Sino ako doon? Hindi ka na. Bakal pa? So, tawag yung nililog na. Ay, joke lang na rin. Ako. Huwag ka naman ito. Kado ko na. Ano? Kado ka na. Bakal sila? Ha? Ano mo? Sabi. Ano mo ba? Ha? O, sabi yun. Ano ba na ako? Gago man lang sa kayo. Ilan ka na kinafirm to? Mula, inawag ka nila ako. Sige na, dinamdam ka na. Nakahuli. Body. Sige na, kasi. Bumalik ka kayo. Pinalit ako. Hindi ko. Daga! Ano ba kayo tinigil mo pa na lang? Mayroon akong bang. Ano naman mo? Sana kita mo kasi. Di pa pa ano? Maula ang tagin. Oh God, bro! Oh, yung bangin na.